Roble, sauluhin mo lamang ang mga usal na nais mo. Lagi mong pakatatandaan na kapag ninais mong kunin ang lahat ng gusto mo, ay kokonti lamang ang iyong makukuha rito. Alam kong punong-puno ng mga usal ang lahat ng librong nakapaloob sa silid na ito ng dakilang Garuda. Kaya marahil ay isa din itong pagsubok sa iyo kung paano mo maiiwasan ang pagiging ganid sa kapangyarihan. Minsan ka nang natukso ng kapangyarihan, Roble. Kaya sana na may natuto ka na. Wika ni Ragot sa kanya. Nang marinig ito ni Roble, ay agad naman siyang napaisip habang nagbabasa. Agad niyang tiningnan ang Garuda na siyang nagsasanay sa kanya. Oh, meron bang bumabagabag sa iyo o pinili ng apo? Huwag kang mag-alala. Malaya mong basahin ang lahat ng karunungang gusto mo. Wika naman ito sa kanya habang nakatingin. Hindi sa ganon. Ang nais ko sana'y gabayan mo ako kung ano ang dapat kong sauluhing usal. Sagot naman dito ni Roble. Nang marinig ito ng Garuda ay agad naman itong tumawa. Matapos nitong tumawa ay siya namang paglapit nito sa lagayan ng libro upang kunin ang isang napakaliit na libreta. Buti na lamang at pinakinggan mo ang sinabi ng isa sa mga kapatid mo. Dahil kung hindi ay gugugol ka dito ng 10 siglo kakabasa ng mga karunungang ito. Heto, kunin mo. Yan ang libretang daladala ng ating apo ng tribo ng mga antingero. Sana na may makatulong yan sa'yo. Wika ng Garuda habang iniaabot ang isang libreta. Nang makuha na ito ni Roble, ay agad naman siyang pinatayo ng Garuda upang turuan ng pamakong dasal at pangparalisa sa demonyo. Binigyan din siya nito ng ritual na ginamit sa pagkulong ng apo sa demonyong kanyang kahaharapin. Ang ibibigay ko sa iyong ritual ay para lamang sa mga dato nito. Gawin mo ito nang hindi nila napapag-isipan ang iyong susunod na alas. Lagi mong tatandaan, pinili, na ang digmaan ay parang tagisan lamang yan ng isipan. Kapag hindi mahulaan ng iyong kalaban ang iyong susunod na gagawin, ay tiyak na ang iyong tagumpay. Pero kapag nahulaan ito ang iyong susunod na hakbang, ay tiyak na din ang iyong kamatayan. Maging matalino at mag-isip na parang apo. Pakatandaan mo na nariyan palagi sa iyong tabi ang kalis na siyang patunay na ikaw ang bagong usbong na pinili ng dakilang antingero. Dagdag pa ng Garuda. Matapos nilang makapagsanay ay agad din namang bumalik si Roble sa tahanan nila Mina. Paglabas nila ng kuweba ay naghihintay pa rin sa kanila ang ibong nagliliyab ang mga pakpak. Habang sila ay lumilipad, ay biglang merong itinuro si Maestro Miguel na isang bundok na nagliliwanag. Nakikita mo ang bundok na yan, Roble? Wika nito kay Roble. Oho, Maestro Miguel. Ano hong meron dyan? Tanong naman dito ni Roble. Noong wala pa diyang nakatirang isang pamilya ng diwata, ay binabalot niya ng karimlan at masasamang uri ng elemento. Magmula nang tumira ang mag-asawang diwata sa bundok na yan, ay napalitan ito ng napakagandang presensya na halos hindi ko akalaing mangyayari sa bundok na yan. Minsan ko nang nakita ang diwatang lalaking nakatira dyan. Parang kagaya mo rin ang tindig, pero bakas dito ang lalim ng kanyang aral. Kung iisipin ko lamang, iho, ay sigurado kong mas malakas ang diwatang yun sa akin ng di hamak. Wika ni Maestro Miguel.
Nang marinig ito ni Roble, ay gulat na gulat siya sa sinabi nito gawa ng ang buong akala niya si Maestro Miguel na ang pinakamalakas sa lugar na yon maliban sa mga nilalang na mismong likha ng Panginoon. Napakatagal pa itong tinitigan ni Roble at doon ay nasipat niya ang isang lalaki at isang babae na parang naglalaro. Nang makabalik na sila sa kanilang tahanan, ay pinili na muna ni Roble na magpahinga. Habang siya ay namamahinga, iniisip niya ang kalagayan ni Nong Jem kung ligtas pa ba ito. Sa tinagal-tagal kasi ng pananatili doon ni Roble, ay halos hindi na niya alam kung buhay pa ang kanyang maestro sa mundong ibabaw. Ang tanging kinakapitan na lamang niya noong mga oras na yon ay ang tiwala niya sa abilidad ni Nong Jem. Kinaumagahan, balik normal na ang pangyayari. Si Roble ay nagbabasa ng libretang bigay sa kanya ng Garuda at ang magkakapatid naman ay abala sa kanilang kakainin. Si Magus noong mga oras na yon ay nakikipaglaro sa alaga niyang It-It dahil sa nais nitong mas pabagalin pa ang oras sa gubat na kanilang tinitirhan. Roble, mamayang gabi ang huling magtuturo sa iyo ng mga lihim na karunungan. Isa yung manggagamot na nanggaling pa sa mundo ninyo. Si Mael na albularyo ang magtuturo sa iyo kung paano mo gagamutin ang iyong mga sugat na maaaring matamo sa iyong kahaharaping laban. Tuturuan ka din ng usal nun para sa pagpapabilis ng hilom ng iyong mga sugat. Hindi lang opensa ang kailangan mo, Roble, bagkus ay importante din ang depensa. Huwag kang mag-alala, tuturuan ka din ng mga puder at bakod ng manggagamot na yon. Ipanatag mo na ang iyong kalooban ngayong araw dahil ito na ang huli mong pagsubok. Ang mga nalalabi mong araw sa mundong ito ay ibubuhos mo na lamang sa iyong sariling pagsasanay. Kami na mismo ang bahalang mag-ensayo sa kung anumang paraan ng pagsasanay ang nais mo. Wika ni Mina kay Roble. Sige Mina, kung yan ang nais nyo, susundin ko. Sagot naman dito ni Roble. Matapos nilang makapag-usap ay agad namang ibinaling ni Roble ang kanyang wisyo sa librong kanyang binabasa. Habang si Roble ay nagbabasa noong mga oras na yon, si Magus naman at si Ragot ay abalang-abala sa kanilang nahuling nilalang. Dahil sa komosyon ng dalawang magkapatid noong mga oras na yon, ay natigilan si Roble sa kanyang ginagawa. Mina! Tulong! Yung tali ni Maestro Miguel! Ibigay mo sa amin, dali! Wika ni Ragot na nasa kaanyuan ng apoy. Si Magus naman noong mga oras na yon ay naging isang amumongo dahil sa sobrang laki ng kanilang nilalang na nahuli. Roble! Tumulong ka na rin! Samahan mo si Minang kunin ang tali ni Maestro Miguel! Dagdag pa ni Ragot. Nang marinig ito ni Roble, ay halos hindi siya makagalaw sa kanyang kinatatayuan dahil sa kanyang mga nasilayan. Paglalarawan ni Roble sa nilalang na nadakip nila Ragot ay para itong gagamba na napakaraming mata. Kayumanggi ang kulay nito na merong mga mahabang buhok sa katawan. Meron din yung 6 na kamay at sa bawat kamay ng nilalang na yon ay meron itong 3 daliri na merong mahahabang kuko. Ang paa naman ng nilalang na yon ay parang sa kambing na may pagkakahawig rin sa paa ng tao. Wala din yung kasarian na siyang labis na ikinagulat ni Roble. Ang 2 pangil naman nito na parang sa gagamba ay naglalabas ng kulay dilaw na sapot na siyang kumokontrol sa mga nilalang na tinatamaan nito. Nang makuha na ni Mina ang taling ipinapakuha ni Ragot,
ay agad naman itong itinali sa nilalang na yon. Halos hindi na makagalaw ang malagagambang nilalang dahil sa higpit ng pagkakatali dito nila Magus. Itinali din ni Magus ang dalawang pangil nito upang hindi na yon makalikha ng mahiwagang sapot. Matapos nilang maitali ang nilalang, ay agad din naman itong dinala nila Magus sa likod ng kanilang tahanan. Doon ay ikukulong nila ito upang hindi na muli pang makagambala sa mga nilalang na namumuhay ng payapa sa kagubatan. Ay nako, pagpasensyahan mo na Ruble ang aming ginawa kanina. Matagal na kasi namin niyang hinahanap eh. Buti naman at nadakip na namin. Wika ni Ragot kay Ruble. Teka lang, anong nilalang na yon? Tanong naman dito ni Ruble. Wala yun. Hayaan mo na. Mga mapaminsalang nilalang lang yun sa gubat na kayang tumagos sa aming harang na nilikha. Singit naman ni Magus. Di na muli pang nagtanong si Ruble. Gawa ng pansin niyang ayaw sabihin ng dalawang magkapatid ang tungkol sa nilalang na yon. Ipinagsawalang bahala niya na lamang ito at agaran din namang bumalik sa kanyang ginagawang pagsasanay. Lumipas ang oras at naging normal naman sa paligid. Abala ang magkakapatid sa kanilang tahanan dahil sa nalalapit na paglitaw ng kanilang maestro. Pagtalikod ng araw sa buong lupain, ay siya namang paglitaw ni Maestro Miguel. Ay, sa wakas, tumalikod na si Haring Araw. O siya, kumain na tayo at pupunta pa tayo sa dati kong kaibigan. Sana lang at natatandaan pa ako ni Mael. Wika ni Maestro Miguel paglitaw nito. Agara naman ang pagtugon dito ng magkakapatid nang marinig nila ang sinabi ng kanilang maestro. Lumipas ang ilang oras at agad naman silang nakarating sa kinaroroonan ng matandang manggagamot. Ingat lang kayo sa lugar na ito dahil maraming alagang mga ibon itong si Mael. Iwasan yung makaapak ng sisiw upang hindi yon magalit sa atin. Wika ni Maestro Miguel habang papalapit sila sa bahay ng kanyang kaibigan. Paglapit nila dito, ay agad naman sila nitong pinagbuksan ng pinto na para bang natiktikan na nito ang kanilang pagpunta. Oh, magandang gabi Miguel. Naligaw ka yata? Tanong ni Mael pagbukas nito ng pinto. Hindi kaibigan, sinadya talaga kita dito. Nangungulila na kasi ako sa iyo, Mael eh. Sagot naman ni Maestro Miguel. Matapos nilang makapag-usap, ay niyaya na sila nito sa kanyang kubo. Meron itong isang ibong nasa balikat nito. Ayon kay Ruble, ang matandang pinuntahan nila noong mga oras na yon ay napakabihasa sa panggagamot. Walang sakit na hindi nito magamot dahil sa tulong na rin ng mga ibong inaalagaan niya. Ang ibang ibon kasing naroroon sa kanyang tirahan ay hindi basta-bastang ibon, bagkus ay isa yung mga uri ng engkanto. Ang ibong nasa balikat niya ay isang reyna ng mga engkantong nangako sa kanya na palaging nariyan sa kanyang tabi sa lahat ng oras. Lahat ng malapitan ng ibong yon ay kusang gumagaling kahit ano pang karamdaman ang nakakapit dito. Pagpasok nila Ruble, ay agad din namang nagwika si Mael ng, Oh, nandito pala ang pinili. Ikinagagalak kong maimbitahan ka dito sa aking munting pamamahay. Nang malaman na ni Mael ang pakay ni Ruble sa kanya, ay agad din naman siya nitong tinuruan ng lahat ng kanyang nalalaman. Maging ang konting alam nito sa kombating espiritual ay isinali na rin niya kay Ruble.
Buong gabi ang lumipas ng mismong oras na yon at halos napakadami ng nalamang usal ni Roble patungkol sa bakod at puder para sa kanyang kaligtasan. Matyaga naman siyang hinintay nila Maestro Miguel sa kanyang ginagawa. Nang matapos na ang pakayroon ni Roble, ay agad din silang nagpaalam sa manggagamot. Kasabay ng paglaho ni Maestro Miguel ay ang pagdating nila Roble sa tahanan ng magkakapatid. Lumipas ang 1 linggo ng pagsasanay at matagumpay namang nalagpasan ni Roble ang lahat ng pagsubok na ibinigay ng kanyang gabay. Sumapit ang araw ng pamamaalam ni Roble at napuno ng iyakan ang bahay nila Mina. Roble, sa iyong pag-alis sa lugar na ito, naway palagi mong iisipin ang lahat ng aming payo. Lahat ng iyong pagsasanay, Roble, ay gamitin mo dahil ito ang magliligtas sa iyo sa demonyo. Hindi ka man namin matutulungan, pero magmamasid kami sa iyong paglalakbay. Ihahatid ka na namin sa lagusang kumokonekta sa aktwal na mundo. Wika ni Mina. Matapos silang makapagpaalam sa bawat isa, ay siya namang pagtahak ni Roble ng daan papalabas sa dimensyong yon. Saan ba ako dadaan, Mina? Biglang tanong naman ni Roble habang sila ay naglalakad. Sa isang buhay na kumunoy, Roble. Yan lamang ang nag-iisang lagusan sa mundong ito patungo sa lugar nyo. Kaya ka namin pinapaiwas noon sa mga buhay na kumunoy upang maiwasan ang aksidenteng pagbalik mo sa mundo ng mga tao. Itinago din namin ito sa'yo upang hindi mo maisipang tumakas sa amin. Sagot naman ni Mina. Roble, paalala, huwag magpapalin lang sa demonyo. Dalhin mo to, isang gamit upang mahirapan ng demonyong kontrolin ang anumang nilalang na pababangunin ito sa kailaliman ng impyerno. Wika ni Magus sabay abot ng isang batong parang baging. Agad namang tinanggap yon ni Roble ng buong puso. Roble, heto din. Tanggapin mo. Isa sa mga mutyang ipagkakaloob ko sa tao. Dagdag naman ni Ragot habang meron itong iniaabot kay Roble. Nang makuha na ni Roble ang iniaabot ng diwata ng apoy, ay laking gulat na lamang niya nang makita niya ang bagay na iniabot sa kanya. Para itong isang susong sunog ayon kay Roble. Yan ang mga susong naninirahan sa bukana ng bulkan. Isa yang mutya, Roble. Pakaingatan mo nawa yan. Wika ni Ragot. Pagdating nila sa lugar na merong napakaraming kumunoy, ay siya namang paghinto nila upang hayaang makapasok si Roble sa mga buhay na kumunoy na naroroon. Mag-iingat ka, Roble, at sana'y gabayan ka ng bathala. Sigaw ni Mina. Napangiti lang naman si Roble sa diwata ng tubig habang dahan-dahan siyang hinihigop papailalim ng buhay na kumunoy. Pagpasok doon ni Roble, ay agad namang nandilim ang kanyang paligid na parang isa na siyang bulag. Napakatagal ni Roble sa kawalang yon hanggang sa dumating ang pagkakataong naramdaman ni Roble na nasa ilalim na siya ng karagatan. Agad naman niyang tinungo ang ibabaw nito upang makahigop ng hangin. Pag-ahon ni Roble, ay napansin niyang naroon siya sa malayong parte ng dagat, di kalayuan sa lugar ni Mang Lucas. Agad naman yung nilangoy ni Roble ng buong lakas, kahit hirap na ito, dahil sa kalis na nakasabit sa kanyang tadyang. Nang marating niya ang pamamahay ni Mang Lucas, ay agad naman itong kumatok sa pintuan. Mang Lucas! Nong Jem!
Mang Lucas! Wika ni Roble habang ito ay nagkakakatok. Halos lipasan na ng ilang minuto si Roble, pero wala pa ring nagbubukas sa kanya. Hanggang sa lumipas muli ang ilang minuto at doon na bumungad kay Roble ang pupungas-pungas na Sinong Jem. Oh, Roble, saan ka nang galing? Wika ni Nong Jem habang papalapit ito sa kanya. Ha? Doon ho sa... Di pa nga natatapos sa pagsagot si Roble, ay agad naman siyang niyakap ni Nong Jem. Dahil sa pangungulila ng matanda sa kanya, ay hindi na nito napigilan ang kanyang bumubugsong emosyon. Pasensya na ho, Nong Jem. Kung nag-alala kayo sa akin, akala ko nga din namatay na ako eh. Wika dito ni Roble habang siya ay umiiyak. Walang problema yun, iho. Ang importante ay nakauwi ka ng ligtas. Sagot naman ni Nong Jem habang mangiyak-ngiyak ito. Matapos nilang magkumustahan, ay agad din namang pinapasok si Roble ng kanyang maestro. Doon ay napansin ni Roble na nag-iisa na lamang si Nong Jem sa lugar na yon. Nong Jem, nasaan si Mang Lucas? Tanong dito ni Roble. Nang marinig ito ni Nong Jem, ay halos hindi ito makatingin ng diretso sa kanya. Alam ni Roble noong mga oras na yon na merong nangyaring hindi inaasahan sa pamamahay ni Mang Lucas. Hindi ko nagawang mailigtas si Lucas. Di ko din alam kung buhay pa yon sa mga kamay ng mga maranhig. Habang wala ka kasi dito, Roble, ay siya namang pagkakaroon ng napakaraming sigalot. Sigalot na hindi namin kayang pigilan kahit magsama pa kami ng buong lakas. Nadakip si Lucas, Roble. Nang sinugod kami dito sa mismong pamamahay niya ng mga maranhig, ay ipinagkubli ako nito sa isa niyang sikretong taguan. Wala na kasi kaming pagpipilian noong mga oras na yon kung hindi ang iligtas ang isa sa amin. Lahat ng libro, susi, ay nilimas ng mga maranhig sa pamamahay na ito. Sagot naman ni Nong Jem. Walang kaide-ideya ang magmaestro sa kung ano ang nais ng mga maranhig. Napakarami na ding namatay sa lugar na yon habang wala pa si Roble. Ang karamihan sa mga taong nakatira sa Tubahon ay nagsilikas na upang tumakas sa kamay ng demonyo. Ayon kasi kay Nong Jem na napakalakas na ng puwersa ng mga maranhig, gawa ng marami na itong naaaliping iba't ibang lahi ng mga nilalang na panig ng kaliwa. Animoy ang nais ng demonyong yon ay pag-isahin ang lahat ng uri at magtatag ng panibagong angkan ng lahat ng dyablo. Nais mang pigilan ni Nong Jem ang mga yon, pero wala siyang lakas upang kaharapin ang lahat ng datong sumusunod dito. Matapos nilang makapag-usap, ay pinili na muna nilang magpahinga dahil sa nakaramdam si Roble ng pambihirang antok sa kanyang katawan. Okay, alam na this. Gera na sa 31. Sunod kagad natin yon. Kita-kits.